Isa pong pinagpalang Sunday morning mga katots at mga ka-quarantine. Ngayon pong linggo ng umaga, ang ating magiging simpleng tanong ay, tamang pagtatama? Uy, tatamaan tayo niyan. Kasi ang ating gospel ngayon, hinango kay San Mateo, Kabanata 18, mga talata 15 hanggang 20, ay patungkol po doon sa tinatawag na fraternal correction. Ito mabigat dyan kasi, di ba, dati na nating napagnilayan yung salitang patawarin ang nagkasala sa atin. Abay, ito palang ating gampanin bilang mananampalataya at Kristiyano. Hindi lang pala dapat magpatawad. Meron pa pala, pagtatama sa maling ginawa. Sapagkat ang hangad nga natin ay makasama pa rin natin ang ating kapatid sa simbahan at sa sambayanan. Siyempre, kung mali ang nakagawian o ang ginagawa, o lalo na kung ang kanyang nakagawian ay kasalanan, napapalabas siya. Napapalayo siya sa komunidad ni Kristo. Hindi siya nagiging bahagi ng biyaya ng simbahan. Kung talagang kaibigan, kapatid, o sabihin natin kasama natin, hindi ba dapat may pagmamalasakit talaga tayo na hanggang doon sa pagkakataong kailangan natin silang itama. At dahil dito, ito pala gampanin natin, hindi lang patawarin sila, kundi itama din, o kung tayo man ang nagkakamali, itama dapat tayo ng iba, ay meron din palang paraang tama. Kaya nga ang tanong ay, tamang pagtatama. Okay? So ano po ba yung mga elemento para makita natin na itong gagawin nating pagtatama o kung tayo itinatama ay nasa tama. Panay tama talaga. Tatamaan talaga tayo nito. Ay di ang una po, kailangan tama ang motibo natin. At kung pagbabalikan natin ay ang pagbasa, ito ay yung motibo ng isang sambayanang nagkakaisa kay Kristo. Yung ang dahilan natin ay dahil may malasakit tayo sa taong kaisa natin kay Kristo. Kapatid natin yan Isang pamilya tayo, isang angkan kay Kristo. Kaya nga ang ating hangad, maitama para maibalik. Hindi itinatama para ipakitang siya'y mali. Hindi lang tayo nagtatama sa kapwa para tayo ay dahil masama ang loob, makabawi kung tayo ang pinagkasalaan. Hindi po, kung itatama natin, kailangang malinaw sa atin ang malasakit natin para sa taong yan. Hindi ang galit, hindi ang sama ng loob, kundi yung malasakit para sa kanya. Okay? Una, ikalwa, pag nagtatama po, kailangang kayo muna, sarilinan. Huwag ka agad-agad ay sasabihin sa iba. Kung talagang may malasakit naman tayo doon sa taong yon, siyempre, ayaw din naman nating masira ang pangalan niya o magkaroon ng ibang maling pag-iisip ang iba tungkol sa kanya. Kayo ba? Gusto ba natin ganun ang gawin sa atin? Hindi din po Kaya mas tamang dapat gawin sa pagtatama. Mag-usap muna ng sarilinan. Okay? So, sunod pa noon, sabi dito sa pagbasa natin, kung sa pag-uusap yung dalawa hindi pa rin naayos, tumawag ng iba. Humingi ng tulong sa iba. Hindi lang nakalagay dito yung mga detalye, pero normally, ang hihinga mo ng tulong, yung taong makakatulong. Hindi yung manggugulo. Hindi yung naghahanap ka lang ng kakampi. Ang hinahanap mo ay yung taong kakampi nyo pareho. Yung taong pwedeng pumagitna at tumulong magpayo na maaaring pakinggan niya. Kaya minsan nakakatuwa pag halimbawa mag-asawa, nagkaroon ng problema, doon napasok yung mga ninong at ninang sa kasal. Yung kanilang kinikilala at iginagalang. Di ba? So kung magtatama tayo sa kapwa natin, yun ang kasunod. Kung ayaw doon sa sarilinan pa, tumawag, pero kung tatawag, yung tao ding may malasakit sa kanya. At sa inyong dalawa. Okay po? Ano ikatlo? Pag talagang ayaw pa rin, mahigpit ito, talagang matibay ito, makunat. Pag hindi pa rin nagtama, ano na sunod? Dali na simbahan. Pag sinabing hindi naman dadali simbahan, nakakabaong, hindi ho. Kundi dadali mo sa simbahan, sa sambayanan. Baka sakasakaling yung sambayanan ay may higit na magagawa. Minsan nga, nailalapit sa pare o ano. At minsan nga may effective. Pero minsan hindi pa rin nga. At pagtapos noon, pag hindi pa rin pagkatapos ng lahat ng effort, mga kapatid, pagaanin mo puso mo na hindi mo na yun responsibilidad. Kundi responsibilidad na may katawan sapagkat lahat ay ginawa para siya matulungan. Hindi pa rin siya bumigay at hindi pa rin nagpakababa ng loob. Responsibilidad na niya yon personal sa harap ng Diyos. Okay po, kita nyo? Hindi rin pala ganun kasimple pero kailangan gawin ang tamang pagtatama sa kapwang nagkakamali o nagkakasala. Mga kapatid, maganda yan kasi kung tatapusin nyo yung Ebanghelyo, ang daming biyaya pong nagmumula sa pagkakaisa natin bilang sambayanan kay Kristo. Okay po. So sana po makita nating responsibilidad natin yun. Ang hirap na nung magpatawad, dadagdagan pa pala. Pero ganun talaga. Kung gusto nating maging mabuting Kristiyano at mananampalataya, bahagi ito ng mga dapat nating gawin at ating gampanin sa pananampalataya. Okay po.
Okay, balik na po tayo sa mga pagbati at napakarami na naman ngayong September, ha? Okay, batiin muna natin ang isang belated happy birthday, si Gabby Hernandez, no? Galing kay Doc Menalo. Gayon na rin po, happy birthday sa mga members ng Apostolado ng Panalangin, sina Sister Sally Cruz, Hersonito Quinto, Bener Pedelino, Mirna Handa. Happy birthday po sa inyong lahat, and prayers pa rin po lagi ang hinihiling ko sa inyo, at gayon din ang aming offer sa inyo. Gayon din pagbati natin ng happy birthday sa mga iba pa nating Facebook viewers na sina Michael Dumantay, Ferdinand Cruzado, Maria Cindy Rowi, Rhea Ribamonte, aking kumaring si Grace Parcon, gayon na rin kay Lynn Alexandria Francisco at Babylin Olivar Gonzalez. Happy birthday po sa inyong lahat, and more blessings lalo ngayon sa araw ng Panginoon. At paghiling po natin ng special prayers para sa healing ni ng nanay ni Josa Inco, isa nating katot lagi dito. At gayon na rin para sa kapatid at pamangkin ng aking classmate na si Malu de Jesus, para kay Che and May. Prayers for their healing. Gayon na rin para sa pamangkin ni Feliz de Castro na si Abigail. Prayers po for her intentions. At para naman sa mga kaluluwa, repose of the souls of Father Edwin Saher na kanyang death anniversary. Gayon na rin sa isa nating favorite YouTube vlogger at anong tawag niya? Social influencer, no? Social media influencer na si Lloyd Cadena. We remember you in our prayers, Lloyd, at sa pamilya nila. Condolence po, and be accompanied also by the comfort of the prayers that we have offered for him and for you. Gayon na rin po para sa kaluluwa ni Emil Musico. At special shoutout po kay Burke Sipilio at sa youth ng Centro Filipino sa Roma, sa aking inaanak na si Tony Katigbak. Gayon na rin sa mga friends natin sa Cebu, kina Ruby, aking BFF, kina Claudette, kay Bebot, at kay Tita Lolit, no? At syempre, ang hindi natin laging nakakalimutang ipaalala at ipaanyaya sa inyo, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day, at ang ating YouTube na TFTD, Blessed and Blessing. At kung lagi nyo pong sinusundan yung ating online mass na streaming natin dito, ay naroon na po yun sa FB page ng Diocese of Puwak. Okay po? So, lagi po naman, ang lagi nating maaalala sa gitna ng lahat ng pagninilay natin, at huwag kailanman kalilimutan, alin nga yun? Always be blessed and be a blessing. Ingat po kayo.